Tuldukan ang sakit. Karon atong pangnawan ng sa testimonya bigan sa atong ka-power style. Ako po si Teso Ordonez, matayong sulit ng Balen. Ang edad ko po ay 69. Ako ay ang may sakit na arthritis, lalamunan, at yung sa aking sikmura po. Pero sa awa ng Diyos po, sa kainom po ng power cells, ay nabawasan po lahat ng aking nararamdaman. Subukan po ninyo ang power cells na ito po ay makita. Salamat sa Panginoon at sa power cells na ipagkakit. Power Cell Herbal Capsule. High blood, arthritis, diabetes, myoma, cancer, tutuban pang mga balatian nga imong gikahadlukan, huwag tanga ka na. Pinagi sa pagtumarsa. Power Cell Herbal Capsule. Ay, para sa FDA o aprobado sa mga ekspertong doktor. Garantisado na magayo o dili bugat sa bulsa ang presyo. Power Cell Herbal Capsule. Hindi, si Angkong Noel. Hindi kaya background music, oh. Nilay kay kuan og ulod na manok na. Guys, langsa. Ang lungs. Regions everywhere. They passionately serving with timely, accurate, relevant information and wholesome entertainment. So you can experience life in quality. This is Brigada News FM, the #1 news.